maybe you have other definition that you want to share in class, no? Anyone? Other than the definition of runaway? Ma'am, ako ma'am. Oh, go ahead, Mark. Gross income is the sum of all wages, salaries, profits, interest payments, rents, and other forms of earnings before any deduction of taxes. Okay, thank you for that, Mark. Napabay iba? Gross income. Go ahead, April. Gross incomes measures total Ma'am, income sa and SIP, revenue from all sources. For companies, gross income is total revenue minus the cost of goods sold. For individuals, it means total income before tax deduction and tax charges. The figure is slightly different from companies and individuals. It is also known as gross profit or pre-tax income. Okay, thank you for that, April. Patricia. sa SCP na lang kung basahon, ma'am. Nabasa na ni Rona May ang sa SCP. Mo to. Oo, mao to sa SCP. Adtong kuan naa siya yung mga kuan no, Ah, different sources. so ang income ay ang gross tax, ma'am, kay bale tubo na nimo, ma'am. All in all, Ang gross tax ay gross income. sa gross income pa ta. Nasa gross income. Then later on kay discuss na po ang gross income. So ang gross income, this is for an individual, no? Also known as a gross pay. Then when this also known as a gross pay when it's on a paycheck. Okay, so this is the individual's total pay. Kabuuhan na niya na pay from his or her employer. So gikan sila ng mga employer before pa ha, before the taxes or other deductions. So dili kay 'di ba gross income, then after the gross income kay dito na mosulod ang net income na katong kabuuhan na makuha na jud nimo. Ma'am, Yes, what is the differentiate of net income and gross income? ang Paglibog gross ko dyan, ma'am. ang gross income manggod, as what I have said karon, no, ang gross income is wala pa siya deduction. Maura jud na ka easy. Ang gross income wala pa siya deduction, ang net income na natong mga deductions na mga Ah, taxes. Maura sige. jud na ang difference kay 'di ba? Unsa man jud yung difference ang definition sa gross income ug sa net income kay taas kayo dito sa libro nga maglibog ta unsa man jud ang difference sa aning duha. Actually, katulad dito inyong palatandaan, if we say gross income, wala pa siya deduction from the taxes. Then if we say net income, na tong mga deductions dito sa iyaha. So mao na to ato ang madawat. 'Di ba ato ang for example sa ato ang basic salary is 13,000. Na, sir nga nung pagtrabaho na to dito, sir nga nung dili man 13,000 buo ako ang madawat. Gross income pa lang to nimo tong 13,000. Kadtong madawat na nimo nga daghan nag-less sa SSS, sa PhilHealth nimo nga nahimo na lag 11,000 ang imong sweldo, mao na to imong net income. Mm, Mhm. Na Okay. gets lang ba? yes, ma'am. Okay. Kay dagan po dara na libog. Actually, mao po na siya ako ang first question dati katong nadawat na ko ako ang first sahod. Kay even in college kay naglisod po kog sabot ana sa duwa. Then eventually maura jud ay to ang gross income kay wala pa siya deduction, ang net income kay na siya mga deductions. Bago na ay before, ma'am. Before. Before tax. Before taxes or before deductions. Okay. So, okay na? Okay Nasabta naman. na ang difference sa duwa
before ta proceed. Yes, ma'am. Kay gamit pod na siya sa kuan no, accounting 1 og sa other nga kuan subject. Ang difference sa duwa. Kay dili jud na ninyo maiwasan makit-an permanente si gross income og si net income. Dili lang ha. Kay sa ano Okay. manggod ma'am, sa Oh, meaning manggod niya murag similarities jud kay sila ma'am. oh 'di ba similar lang kayo sila sa kuan sa definition. Pero ang iyahang kuan lang jud didto ang iyahang tawag ani wait ang inyong tan-awon jud dito sa definition katong giingon dito ang kuan no um ang Data. ang keyword ang kato daya kung gusto ingon. Ang keyword na tan-awon ninyo dito is katong before before deduction and before i-less ninyo ang taxes. Kay kuan man, before and after man gud na siya. Kana lang ang keyword dito Same sila og definition. Ay similar sila di jud literal nga kaparehas lang. Similar sila og thought pero ang keyword ninyo dito is ang before og ang after deductions. Para dili mo maglibog. Okay? Angelord, napay question? Hala, Total ang revenue tinola. minus hala ka. Pag sa company ma'am ba, ang gross income nila ma'am, Ay, unsa to? pag sa company ma'am, lahi siya sa individual nga gross income, di ba ma'am? Pag sa company lahi ang Gross income is total revenue minus the cost of minus gross income sa ma'am. For companies ma'am ba? murag na na siya sa accounting part, no? Dili ko kayo hawd sa accounting part eh. Um, sa gross income sa company, let me check ha. Sige. I'll answer that for a while. Medyo kailangan pa nako kwaon ang ako ang tinaguang knowledge sa accounting in the kwan. Sa baol, wait lang. Gross income sa company. Unsa ang imong ginamin ana nga aspect sa gross income? Asa nimo siya nakuha di ay Patricia? Unsa nga sample ang iyahang gi-point out dara? Ang gross income ma'am kay naa siya sa income statement. Nasa sa income statement sa kuan, sa financial statement aspect nato. So, 'di ba ano po lang, gross income for an individual also known as a gross pay when it's on a paycheck. So, it is an individual's total pay from his or her employer taxes or the deductions. This includes income from all sources and it is not limited to income received in cash. It is also includes property or service received. So, wait lang. And then, sa gross income is ang inyong revenue and kailangan na to i-less ang cost of goods sold. Actually, katong imuhang question, Patricia, is under siya sa gross business income. Am I right? Mas Ma'am? sa gross business na income. Kato ba yung mga pasabot? So sige, nga lang ha, gross income versus sa net income.
Okay. So, ang kuano sa gross income manggod sa individual is more on focus siya sa inyuhang salary, sa inyuhang mga madawat na compensation or benefits. Mao na siya i-discuss nato later, dara mo sulod kung unsa tong as an individual ha, as an employee, ang katong mga 13-month pay, katong honorarium, mga commissions ninyo, mga overtime pay, profit sharing, mga friendship benefit. So mostly jud siya sa aspect sa employee nga unsa tong ilang mga compensations and benefits. While sa company man gud ang focus man gud diri as sa gross income is katong sa part gud sa mga cost of goods sold na kailangan nato ipang-solve. Unsa pa ba ang naa dito sa income statement nga gina-solve para makuha ang gross income? Ang kuan man gud, ang gross income sa isa ka company is under na po dito ang inyong salaries, mga expenses sa company, kana you have to less the kuan no salaries and expenses nga nakuha sa mga empleyado para makuha sa isa ka kumpanya ang ilahang net income before taxes. Then after the net income before taxes, if sa company na aspect, saka pa mag-less si company og taxes mao nang naay ginatawag dito sa income statement na net income after taxes. Okay, kailangan pa i-less sa tanan dito para makuha tong net income before taxes, then i-less tong taxes. Mao na to magawas sa ilahang income statement ang net income after taxes na mao na jud tong ilahang kabuuhan nga income nga nakuha for that kuano duration um, sa ilahang pagkuha sa ilahang financial statement kung pila jud ang kita sa ilahang company. Mao to siya Yes, ang sa ma'am. kuan company. Dili man gud ko ingato. Honestly saying class, dili ko kayo hawd sa accounting nga aspect. Although nga financial management ko by choice, kay siguro wala ang pag ko'y choice nga other course kay duha lang akong pilian, marketing o financial. Dili jud ko hawd sa accounting but still kabalo na akong mga kauban sa kuano sa school nga every time nga naay i-assign sa kuha nga subject, I also study the subject. Pero for now man gud ginasuksok lang nako si accounting 1 sa kuang time nga mo study. Kay especially nga nagakuha pud kog masteral. So kailangan jud nako og more kuano more knowledge na gikan sa kuang first year. Ang nahitabo man gud sa atong college is nag-accountancy ko first year. Pero dili na ko siya choice. Choice sa ko ang family nga mag-accountancy ko. So dili jud nako love tong ako ang course. And then eventually di jud ko kasabot og accounting 1. Nag-accounting 1 na mo? Wala pa, ma'am. Wala pa man naka-accounting 1. I think ko ana to first year. First year man mo no? Yes, ma'am. Mag-accounting mi, ma'am. Matay, ma'am. May accounting 1. Tanan man mag-agyo sa inyong sa inyong syllabus walay accounting 1? Wala, ma'am. Wala? Hala, Financial kaswerte pa. analysis reporting man ata mao man ata na ma'am kay same man na sa course pud basta na sa accountancy katong financial accounting and reporting. Ay Analysis tama di I know. Nag-agi man ay under man mo sa K-12, tama ko? Ay, Yes po, ma'am. Murag naa sa inyong K-12 ang Wala, accounting ma'am. 1. Wala sa? Wala po, ma'am. Depende ata sa Naami, ma'am. General mathematics lang to, ma'am. Ang math. Naami, ma'am. Naa mo Erica? Actually Yes, class ma'am. Sa ABM ito na, ma'am? ABM lang na, ma'am. ABM. Basic accounting. Basic accounting. sa ABM. Yes, ma'am. Ay, for dili mo ABM? Dili, Dili ma'am. ABM? Dili, ma'am. Ako ma'am. Oo. ang YUMS ko, ma'am, yan. Kinsang mga ABM di ay diri nagikan sa ABM?
Diba? Ako, ma'am. Design. Rona, si Mark, si Divine, ug si Erica. Okay. Si Patricia ug si April, Yung Dili, ma'am. Arts and design ko, dili. ma'am. Arts and design. Oh my gosh. Performing. Kaya di ay okay, I Performing understand it, arts. Patricia, oo. Um, kuan man good, mao to ang fundamental jud sa kuan sa kuan actually class. Mao to ang fundamental sa business ad. You should have kuan no, Wala. naagihan dapat ninyo tong basic accounting. Um, kuan, I'm not sure kung paunsa ninyo na siya ma-connect sa inyohang other subjects sooner. Pero I think ang ako ang mahatag lang na advice sa inyo ha, you should kuan lang siguro, be resourceful lang siguro if ever nga na mga questions, no? Parehas ako okay ra man jud kaayo nga mag-ask mo og question if ever nga, "Ma'am, wala gud ko kabalo asa ni siya ni gikan, ma'am." Okay na siya sa ako, but, kuan lang ko, heads up lang ko nga, not all instructor kay open sa mga questions. Tanan ba na instructor ninyo na naagihan for the meantime kay open sila for clarifications, mga questions ingana, then wala man siguro nila gina-close ang ilahang door, no, if ever nga naamoy mga concerns. Ako man gud kay nagakuan jud ko, naga-support jud ko sa student aspect kung naay mga questions and clarification. Even nga dili na nako sila estudyante kay nagakuan jud ko, naga-help ko as long as na makaya nako. So for example karon, regarding sa gross income, and I'm really honest with you nga, dili jud ko nga nakahawd sa accounting nga aspect. But I'll try my best kay dili dahil tanan diri ang nakaagi og kuan, um, basic accounting kay ipasabot nako siya in a more clearer and concise manner, no? Kay kuan man god, kani siya sa tax 1, naa mo sulod na mga accounting na mga aspect or mga terms. Okay, sa basic accounting man gud, ang first thing na among gitun-an is the terms and definition na ginagamit namo sa accounting like this one, the gross income, the net income, dito ninyo matun-an kung unsa ang nawong sa balance sheet, okay? Unsa inyo ang ipang sulat sa balance sheet, unsa inyo ang makit-an sa income statement, unsa inyo ang makit-an sa cash flow, dito na siya sa basic accounting. So, kinsa 'to nag-ingon kaganiha gani nga makit-an ni siya sa income statement. Kinsa 'tong nag-help sa kuha kaganiha? Ko, ma'am. Si Erica, 'di ba? Sa income statement makit-an ang gross income. So, if we base man gud the gross income sa company, mas taas ang iyahang process because the company, as what I have said, ka 'di ba, nasulod ang kung individual employee ka, ang imuhang salary manggod mosulod siya didto sa sa income statement sa company. So kato imuhang sweldo nga gina-calculate nato karon katong sa mga compensation and so whatsoever, mosulod siya dito as your salaries sa company. So sa company aspect, um, kuha na to sila ha, deduction to para sa company ang inyong sweldo. Okay, deduction to silahang income or silahang kita, silahang kumpanya. So after the deduction sa inyong mga salaries o mga expenses sa side sa company, dito na mosulod ang tax, income, wait lang sa takong term kaganiyan, wait lang murag nakuan ko. That is ang term ato kay mahimo na siya og net income before tax. Then if we say net income before taxes, wala pa na deduct ang mga taxes dito. So dira na ang kuano, net income before taxes, i-less pa nato ang
taxes ana para makuha jud nato tong kabuuhan nga kuano net income after taxes. So mao na jud to ang buong calculation sa kita sa isa ka company. So ang gross income formula man good class is kuano first gross income nga kuan para kuan na lang po ninyo dagdag kaalaman ninyo no kung if ever nga encounter mo sa strategic management ninyo. Nakakuha na ba mo strategic management? Yes, ma'am. Nakakuha na. Ang iba, how about the other? Kay first Angelo, unsa year nimo ang kuan strategic man? Second year, ma'am, sa first sem. Second year sa Ay, first. second sem di ay. Okay, second sem. Unsa kani itong pangutanan nimo sa kuha dati Angelo regarding sa gross income o sa net income katong tabang nimo Ay, sa sa ano to, ma'am? unsa Sa tong marketing subject? sa marketing plan to namo, ma'am, sa financial statement. Sa financial statement. Unsa to siya nga subject? Kuan, ma'am, marketing management. Marketing management. Naga-marketing management mo karon class? Ay nakaagi na mag-marketing management? Wala, ma'am. Wala pa, ma'am. Wala pa. So maagihan ninyo Financial management lang. financial management. Ang financial management naaman Japan nga ang financial management. So actually tanan mostly mga 80% siguro sa subject always ninyo makit-an si balance sheet, si income statement o si cash flow. Di na siya mawala. So for the benefit of all I just want to share the gross income formula, no? If ever na pangitaan mo og pausa mag-solve og gross income. So gross income man gud, this is equals ang iyahang kuan ani formula is salary, ang salary i-plus nimo ang rent, i-plus nimo ang dividend, i-plus pa jud nimo ang interest and all other sources of income para makuha nimo ang gross income. Okay? So, after nimo makuha ang total na gross income or unsa tong kabuuhan nga sulod sa isa ka gross income, you have to less it, 'di ba, ang katong total sa salary, rent, dividends, interest ug other sources nga income kay mao na to siya ang total revenue ninyo. After makuha ninyo ang total revenue, i-less ninyo siya sa cost of goods sold para makuha jud ninyo ang total nga gross income. So, okay lang ba ta ato nga kuan paliwanag nako? Or dili jud ta familiar kaayo sa kuan mga terms pa? Nan po namo sa una, Actually, ma'am, ma'am. kani, ma'am. Yes, Patricia? Napo ni siya sa kuan, ma'am ba? Araling panlipunan, ma'am. Sa grade 10 ata, ma'am. Sa grade 10? Actually, class, dili man gud ko belong. Kami ang last batch sa kuano. Kami ang last Ito. batch sa college before mag K-12. So, dili na kayo ko familiar kay ang araling panlipunan namo is literal focus lang jud siya sa history. Ay, World history. araling panlipunan, Hmm? ma'am, pero among kuan kay economics. Sa economics. Sa Ma'am. economics na aspect kay kuan lang na siya. Pahapsay ra na siya nga kuan, discussion sa ing-ani. Pero ang focus niya mostly kay katong sa mga sa moang time kay more on recession, inflation, Ma'am, oo, katong mga inflation, tong graph, mao jud na siya ang focus sa mga economics dati. Then, before ko mag-graduate og high school, nakasulod pa ko sa bag-o nga curriculum nga gisudlan nila og basic accounting sa TLE. Naay basic accounting dati sa kuan. Ang TLE murag home economics man nata na siya. Pero katong mga ipaila-ila lang sa mga terms and definition like katong debit, credit,
balance sheet unsa ang porma sa naong sa balance sheet, sa income statement para asa na siya ginagamit, sa cash flow kana kay para daw ining college daw namo kay dili daw mi masyakira unsa ng mga terms and definition sa kuano if ever nga mag-pursue mi sa business aspect or sa accountancy nga aspect. Napa kay question Angie Lord? Wala na ma'am. Kani manggod siya ma'am, medyo familiar jud ni siya kay sa kuan namo sa strategic management of sa marketing management na jud ni siya. Di jud na Sa siya mawala. strategic management kay ang among ginakuan lang diriya kana mga revenue. Mm. Ang So term po sa dito sa kuano sa gross nga word sometimes kay revenue ang Profit. ginagamit nga term. Pwede pod profit ma'am Profit. na sa profit. Ang profit income sa income na siya nga aspect ang profit. So mao na siya ang sometimes kay Okay. makuha no. Asa man makuha ang kuan gross income or gross Mm. profit ya. Tama gross income or gross profit. So, okay na? Okay na ta? Yes ma'am. Okay. So, sa gross income as what kuano Apostle Lopez Agustin and isa pa ito ng share kaganiya murag na ako nalimtan nga ikuan Julia. ilista. Okay, sa kuan no, sa definition na ilang gihatag. Gross income man good means the pertinent item of income nga gina-refer na to siya no dito sa tax code na to under the section 32A. So it includes all income from whatever sources unless na lang kay kadtong ang income na gikanan sa iyahang kuan sa iyahang ang mga sources niya kay kuano gina-exempt siya sa kuan sa law or exempted siya sa mga tax. So mo depende japon siya dito sa problem na ihatag sa inyo ha na ipa-answer na basahon jud ninyo or i-analyze niyo kung katong sources of income niya is exempted ba siya by law or wala. So later on i-discuss nato kung sa kung ginapasabot. So this is including but not limited to the following items. So first kay compensation for services in whatever form paid including mga fees, mga salaries, and wages na to, mga commissions na madawat and similar items with these fees, salaries, and wages and commissions. Then gross income, this is derived from the conduct of kuano, trade or businesses or the exercise of a profession. Then third is gains from dealing in property. Then magsulod pod ang interest, ang mga rents, mga royalties na madawat nato, mga annuities, prizes and winnings, for example katong sa lotto, kay taxable man ang sa lotto no. Then pension, partners distributive share from the net income of general professional partnership. So gross compensation income class. Kaning gross compensation income, this is it means that any nga mga remuneration for rendering a personal nga mga services. So generally, compensation income is obtained siya from and obtained from and employee ko na siya this is a employer-employee relationship between payer o sa recipient. So naatay mga kuantas, different classification um gross compensation income. Can anyone give one lang sa kan the first classification of gross compensation income? Isa lang. Kinsa man?
Ano, nagsis na. Aggressive, The first classification. Can someone give me the first classification? ma'am. Ni ma'am? Ano, nagsis? Sa kuan na siya. Naana ta sa page 46. Ma'am, Yes? ako ma'am. Oh, go ahead, Erica. The gross compensation income may be classified as follows. Number one is basic salary or wage. Salary refers to earnings received periodically for a regular work other than manual labor, such as a monthly salary of an employee. Wages, on the other hand, are earnings received usually according to specified intervals of work, as by the hour, day, or week. An example is a carpenter's daily wage. That's all, ma'am. Okay, thank you for that. So, kung ano, so basic salary or wage, nag-refer ni siya sa mga earnings nga na-receive na to, depende kung receive periodically for a kung ano, regular nga trabaho other than sa mga manual na labor such as katong madawat na to ng mga monthly salary na to as an employee. Then under sa wages kay earnings nga na-receive usually according sa specified nga interval sa to ang pagtrabaho. Ang wages man gud mo depende siya kung hourly rate ba siya per day or per week. For example, sa ako ang trabaho karon as a college instructor, per hour ang amo ang rate. Then kadtong nagatrabaho pa ko sa kuan sa 7-Eleven or sa other company is per day ang amo ang rating sa ano sa pagsahod. Then katong naga-handle ko katong ginapa-construct pa naman ang mga balay kay ako man ang nagapasweldo sa mga kuan dati constructor ang paghatag sa ilahang sahod or sa ilahang earnings is per week ang hatag namo sa ilahang kuan or counting namo sa ilahang sahod. So that is the salary and wages. Um, Next is unsa ang panduha? Can anyone read the panduha? Kas, Kinsa tong nagsasod kamot? Okay, Rona. Number 2, honoraria are payments given in recognition for services performed for which established practice discourages charging a fixed fee. The honorarium of a guest lecturer is an example. Okay, thank you for that. Ay class, wait lang ha, can you earnings give and me annual. 3 minutes kadali kay murag na may kuan na ay message man good si Sir Brian for a while. Nalang ko'y basahon na message ha. Give me 2 to 3 minutes. Kadali lang jud kaayo, murag important matter ata ni siya.
Hello, I'm back. Just a sad news lang. Sir Brian's mother just passed away. Okay, so back to our topic. Um, so honorarium class, no? So ang or honoraria, this is payment na ginahatan nato for the recognition for services na gi-perform for which establishment practice or discourages charging fixed na mga bayro nun sa mga guest speaker. Actually, another term for this is honorarium. So, para masabtan nato siya in an easiest definition, this is a payment this is a payment given for professional services that are rendered nominally without any charge. So, kuan an honorarium manggod is a voluntary nga payment that is given to a person for service for which iyang fees are not legally or traditionally required. So for example, when a guest makes a speech at a conference, he might receive an honorarium to cover, for example, iyang mga travel expenses, iyang accommodations. Mao na siya ang honorarium or honoraria. What next is unsa ba ang next? Next classification. Okay. Kinsa to nagtaas og kamot? Kinsa nagtaas og kamot? Murag hinay ang imuhang connection. Patricia, you want to read the Okay, fixed or ito. variable allowance? Sige. Okay, ma'am. Fixed Go or ahead. variable allowances. In general, fixed or variable transportation, representation, COLA, and other allowances that are received by a public officer, employee, or employee of a private entity, in addition to the regular compensation fixed for this position or office, or compensation subject to withholding tax. Any amount paid specifically either as advances or reimbursement for traveling, representation, and other bona fide, ordinary, and necessary expenses incurred or reasonably expected to be incurred by the employee in the performance of his duties are not compensation subject to withholding tax if the following conditions are satisfied. It is for ordinary and necessary traveling and representation or entertainment expenses paid or incurred by the employee in the pursuit of his employer's trade, business, or profession, and if the employee is required to liquidate for the foregoing expenses pursuant to sustainable requirement of Section 34 of the tax codes, the excess of actual expenses over advances made shall constitute taxable income if such amount is not returned to the employer. Okay, so thank you for that. So ang fixed or variable allowances, ginadawat ni siya by public officer or employee or officer or employee of isa ka private entity in addition sa iyahang regular nga ginadawat nga compensation. So this is the transportation niya, representation niya, Okay na, ma'am. and others such as a COLA. Naka-off ako mic, naka-on. So, mao to siya, again, gina-receive ni siya by public officers, employee, or officer or employee sa isa ka private entity. In addition sa iyahang regular or basic salary nga ginadawat. So, mao ni siya under sa iyang transportation, representation, and others such as COLA. And actually, ako ang ginadawat dating part sa sa ko ang fixed or variable allowances is the kuan namo load monthly namo. And kaning COLA manggod class, COLA is ang iyahang
full full description ani is cost of living allowance. Mo na siya ginatawag nga COLA, cost of living allowance. So, the cost of living allowance is a government mandated na mga allowance for minimum wage ng mga earners. So, as of January 2014, there has also been an increase of wage for the minimum wagers wherein ang 15 pesos from the COLA is integrated na sa mo ang mga sahod. So, another thing is that ang kaning COLA nga ako ang gina-specify right now is that it refers to the cost of living allowance prescribed by the board for covered na mga private sectors worker and employees in the national na mga regions, no? So, I'm not sure kung pila na ang minimum wage karon diri sa Davao. Anyone know the minimum wage karon diri sa 400 Davao? pataas naman siya, ma'am. 396 po, ma'am. 396. Okay. Yes, ma'am. So 396 sa mua man ko dati naapa ko sa 360 something 365 ko dati. And then kato nagtrabaho ko sa Unilever kay nakoy COLA nga 22 pesos nga additional sa ko ang sahod, no. So 365 plus 22 pesos ako ang basic salary. Katong 22 pesos is the COLA or the cost of living allowance namo. So, next is commission. Commission. Ako, Commission ma'am. ba? Tama Yes. ba ko? Okay. Commission. Commission is usually a percentage of total sales or on certain quota of sales volume attained as part of incentive, such as sales commission. Okay, so commission is usually a percentage siya sa total sale sa inyong um, sa inyong quota na ginaabot or on a certain quota of sales volume attained as part sa inyong magiging incentive. So unsa man ning commission? For example, unsa bang nindot na example? Sa ko ang summer job dati sa kuan sa sa school supplies naay ginahatag sa moang nga quota that time. So if ever makakuha mi og kuan pila itong quota sa mo dati as a part-time mao nang sige mi og entertain og customer, maka-sale mi og 3,000 kada kada ah, sales lady, sales associate sales associate, kung maka 3,000 kay naman may own notebook namo na ginalista namo kung pila tong ginapalit sa mo ang mga customer. Kung makaabot ming 3,000 makadawat mi og 300 pesos for as a namo commission sa amo ang sales that time. Although naman dako na to siya kaayo sa mua dati. Kay ba pila lang man to akong edad nag summer job. 13 years old ko sales associate ko sa school supply. So every time na may 3,000 and up hatagan mi sa ko ang tita og 300 pesos. Per person na siya, 3,000. Tatlo man gud mi ka bata dito nga nagtrabaho. Ang age namo kay 13, duha ka 13 o isa ka 14 years old. If maka-hit me og
3,000 kami tatlo. So mahuli na to siya as 9,000 no total. Hatagan mi sa quantity tag 300 pesos. After after that kuan naman day namo nga magtrabaho sa iya. And then another kuan sa percentage of total sales. Sa percentage of total sales, for example dito sa 7-Eleven hatagan mi og target namo sa store nga dapat amo ang target no, amo ang target nga pila kay itong gihatag sa mga target dati murag kuan ata dapat maka-sale me og 70,000 a day, 70,000 per day. If ma-hit na mo siya consistent for 1 month, hatagan mi og um, 2%, 2% sa total sales sa tindahan. Actually, kay dapat 50,000 ang amount target that time. Pero, gihatagan mi og target higher than the kanang no, kanang murag quota na jud supposedly ang 50,000 pero pag ma-hit na mo consistently ang 70,000 kay hatagan mig 2% from the total sale sa isa ka bulan. So mao to siya ang amo ang sabot in terms of commission. And then next is the fees. Kinsa gusto magbasa sa fees? Ano lang, ma'am. Go, Angelord. Fees are received by an employee for the services rendered to the employer, including the director's fee of the company. Fees paid the public official, such as clerks of court or sheriffs, for services rendered in the performance of their official duty over and above their regular salaries. Okay, so sa Legal, okay. legal fees paid by union on behalf of its president constitute compensation. Marriage fees, baptismal offering sums paid for conducting mass for the deed and other contribution received by a clergyman, evangelist, or religious worker for services rendered are considered compensation. Okay, thank you for that, Angelo. So, fees, kay ma-receive niya siya sa isa ka empleyado for the service nga ma-render niya sa iyang empleyado, including if you are a director, makakuha ka og director's fee, uh, fees paid to the public officials such as katong clerks na Yes. kung ano, under sa korte, katong tig-type dito or take note dito every time nga naay mga kuan mga cases sila gina-handle or even katong mga police that render their services in the performance of their official duty over and above their regular salaries. Then we also have the legal fees. This legal fees paid sa isa kaya union or samahan on behalf of its president constitute compensation sa ilahang head or kataas-taasan nila sa ilahang samahan or the union itself. Then we also have the marriage fees, katong mga baptismal offerings sa to if ever na kuanta no, magpabunyag. So we will be paying a baptismal offering sa to ang pare, marriage fee pod if ever magpakasal, we need to pay the fee for that dito as a parish na to for their services na ilahang renter as their compensation or pasweldo nato sila ha. Especially ang ato ang mga marriages, mga baptismal kay sometimes kuan siya no, requested na to siya on a specific date unless na lang specified that is for free. Katong kasalan ng bayan, katong pabunyag na every fiesta nga libre. Although we still have to give a offering
to the clergyman or the parish priest. How about the tips and gratitudes? Ako, ma'am. Gratitude, gratitude, gratuities di ay, not gratitudes. Gratuities. Okay, kinsa to? Julia po. Julia, go. Tips and gratitude gratuities. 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 Tips or gratitude pay directly to di ko kakuan. Okay na, sige, sige. Employee which are not accounted for by employee to the employer are considered taxable income but not subject to withholding tax. Okay, so tips and gratuities. So tips or gratuities, this is paid directly sa empleyado which are not accounted for by the employee to the employer. So dili siya accounted for the employee to the employer. How about the hazard or emergency pay? Ma'am, Yes? ako ma'am. Okay. Okay, si Sayon sa Norkisa, then afterwards ikaw na magbasa kung sa Pikas. Okay, Sayon. Hazard or emergency pay. This is an additional payment received due to workers' exposure to danger or harm while working. This is normally added to the basic salary together with the overtime pay and night differential pay to arrive at gross salary. Okay, so hazard or emergency pay, mostly ang nagadawat ingani na type of pay kay katong mga worker nga na-expose sa mga dangerous na mga or harmful na working environment, no? For example, kanang mga construction worker. Supposedly, ang mga construction worker na to, nana sila ay hazard pay. Kanang mga, for example, kami nga nagatrabaho mi sa field nga murag normal na lang kayo sa moa ang maka-encounter og mga rebel rebelde sa moang trabaho dati. Um, kuan dapat dapat na aming mga hazard pay that time. Pero sad to say wala mi natagan og hazard pay. I'm not sure what happened there, but it's supposedly that because dangerous ang amo ang working environment, especially kanang exposed sa mga chemicals kana they should have a hazard or emergency pay na ginadawat kanang mga nagatrabaho as a kuano night shift na dapat na sila hazard or emergency pay kay kuan naman na nila overtime pay naman or night differential pay yung gadawat dapat mo. A night differential pay mag-start at kuan ata na siya. I'm not sure if 6 p.m. to 5 a.m. mag-start ang kuan. Night. Nurse, ma'am. Hospital, ma'am. Nurses sa mga hospitals, they also have a hazard or emergency pay. Even kada mga kuan call center, I think that they have a night differential pay. Especially kada nagatrabaho from evening to morning. Evening to morning na kuan na schedules na sila night differential pay. Then kato siya if malapas nag 8 hours ang inyong pagpanarbaho, mahulog na siya as overtime pay. So that is the hazard or emergency pay. Okay, Norkisa, can you read the retirement pay? Good morning, ma'am. Sorry. Good morning. Kasi sa anong vaccine ni lola ko po. Okay, Sige. retirement pay is it refers to a lump sum and payment period received by an employee who has received a company for a considerable period of time and has decided to withdraw from work into privacy. Okay, so sa retirement pay, so ano siya ko ano, ang natawag na to nga lump sum payment received sa isa ka empleyado nga nag-serve sa isa ka company nga on a period of time nga
dito na siya ni-retire nga kumpanya. So natay mga age kuandra later on kay i-discuss nato dito later on sa ako ang illustration no. Kung unsa ning akong ginamihan nga naa siya limits of age and then unsang mga kasabutan niya. Actually ang sige diri na lang ako i-discuss. The retiring age jud is I think 60 or 65 years old. And then dapat makakuha siya og retirement nga pay sa isa ka company if he rendered 5 years and up sa iyahang kumpanya. So retirement pay is taxable siya except na lang unless na lang kung under ang iyang retirement pay sa SSS or GSIS. Then retirement pay niya is due to old age provided that the following requirements. If na met niya ng mga requirements, no? First is naprobahan siya sa BIR. Then reasonable ang iyahang pag-retire. At least at least 10 years siya employed and at least 50 years old siya then availed for the first time sa iyahang pag-retire. Dapat once lang siya mag-avail sa iyahang retirement. Dili na nag-retire siya sa ingani nga kumpanya nga manarbaho na pud siya sa iba para ingnon nga kung ano maka-avail pa siya og another retirement. No, one time lang ang pag-avail na to for the retirement. So at least 10 years employed, at least 50 years old para makakuan siya na siya exemption sa iyahang tax. Okay, so next is the separation pay. Okay, April. Separation pay. Separation pay is a taxable if voluntarily availed of. It shall not be taxable if involuntary. Examples if involuntary separation are A. Death, B. Sickness, disability, D. Organization, merger of company and company at the brink of bankruptcy. Okay, so thank you for that. Separation pay. Okay, separation pay kay taxable siya. Okay, taxable siya if voluntary ka nga naghawa sa kuan sa kumpanya. Okay? Pero if ever nga involuntary ang imuhang pag-separate sa inyong kumpanya, for example, namatay, nagkasakit, for the reason nga na-disgrasya, na-disable siya, and then nag-merge ang kumpanya sa isa ka kumpanya. For example, si PNG kay ni-merge na siya dito kay Unilever, kana involuntary separation na siya. And the company at the brink of bankruptcy na sarado sa kuano sa tungod kay wala na pondo or wala na income ang iyahang kumpanya na ginatrabahoan. So, kuan na siya dili na taxable ang ingana nga mga senaryo. Unless na lang kung voluntary mo nga nag-separate sa inyohang kuan or naghawa sa inyohang kumpanya, kana siya kay taxable pa ng inyohang separation pay. How about the pension? How about pension class? Ako na lang, ma'am. Oh, go ahead, Divine. Pension. This is a stated allowance paid regularly to a person on his retirement or to his dependents on his death in consideration of past services, meritorious work, age, loss, or injury. Pension pay is taxable unless the law states otherwise or unless the BIR approves the pension plan of a private company. Okay?
Thank you for that, Divine. So, ang pension, this is stated no as to what Divine said, stated allowance paid regularly sa isa ka tao sa iyahang pag-retire or sa ang iyahang pension if ever nga na may mga senaryo nga mahitabo nga unforeseen event kinamatay ang pensioner, ang iyahang mga dependents kung kinsa to iyang parang lista dito mga dependents iyang anak ba, iyang misis ba, mao to ang makakuha sa iyang pension, no? So, in consideration of past services niya, so ang basis sa pension niya will be on his past services, mga merits na nakuha niya sa iyang trabaho, and iyahang edad, ang mga loss or injury nga nakuha in working within that period of time. Dito i-base kung pila ang pension na madawat sa isa ka tao. Then, vacation and sick leave. How about the vacation and sick leave? Ko na lang, Go, Angelord. vacation and sick leave. The following rules should be observed in determining whether money received for vacation and sick leave is taxable or not. If paid are availed of a salary of an employee who is on vacation or in sick leave, notwithstanding his absence from work, it constitutes taxable compensation income. Monetized value of unutilized vacation leave credits obtained days or lease which were paid to private employees during the year are not subject to tax and to the withholding tax. Okay. So, kuan to siya ha, determining. Determining to siya. Um, so, vacation and sick leave. So, rules that we should follow in the vacation and sick leave. First is, um, if nabayaran or gi-avail na to ang vacation, no? If paid or availed of as a salary of an employee who is on vacation or on sick leave, it means kani siya na mga aspect will be taxable. So, mga monetized value or nabayaran, no, or bayaran sa company is ang kanang 10 days or less ninyo nga vacation leave will be not taxable. If mo lapas siya more than 10 days, ang other other payment for that will be taxable na siya. Then we also have a terminal leave. So, unsa maning kuan class? Ma'am, unsa man ang kuan, ma'am? Unsa man ang meaning sa terminal leave? So, class, kaning terminal leave, this is a final leave consisting of accumulated or mga unused na to or wala na to nagamit ng mga leave granted to a member of the mga employees na to just prior to their separation or discharge from service. So this terminal leave class, kung pila to inyohang wala nagamit na mga leave, pwede to siya ma-convert into a monetized value. And that thing will be not taxable. So next is the 13th month pay and other benefits. Okay, so sa 13th month pay class, mm, wait lang ha. So, kinsa to nagtaas og kamot? Okay, Rona May. 13th month pay and other benefits. 13th month pay and other benefits are not taxable if amount is 82,000 or less. Any amount exceeding 80,000 pesos is taxable. The new law, Republic Act 10653, increased the 13th month pay above other benefits from 30,000 pesos to 82,000 pesos. Okay. So, ang
That is for the new na nakuan, no? New na nakuan. Tax taxable na mga income. So, in 13-month pay, not taxable siya. Again, this is sa new. Not taxable siya if the total amount received is 30,000 or less. So, any amount exceeding sa kung ano, 30,000 is taxable na siya. Then, overtime pay. How about the overtime pay? Ma'am, kaning ano ma'am, fringe benefits and the minimals. De minimis? Okay. Kaning number 13 good ma'am, wala pa gud siya na kuan. Oh, wait lang ha. Balik ko sa kuan. Sa number 13. Okay. So, na miss out Minimals. ang French. De minimals. Ang another term ana siya sa iya is de minimis. Dali lang, Angelo, for a while. Okay, so can anyone read the fringe benefits and the minimals? Ako na lang, ma'am. Yeah. Okay, go ahead, Patricia. Fringe benefits and the minimals. The tax code defines fringe benefits as any good, service, or other benefit furnished or granted by an employer in cash or in kind, in addition to basic salaries of an individual employee. De minimis benefits or privileges of related Revenue Regulation Number 5 of 2011 as amended, they are not considered as compensation subject to income tax and consequently to withholding tax. This topic is thoroughly discussed on other chapter. Okay, thank you for that, Patricia. Actually, this no, fringe benefits and the minimals is also um related to the vacation and sick leave for a while. 13-month pay. Okay. So, na-miss out. So, ang benefits, so what will be the benefits that we will consider as the minimals benefits? So, for tax purposes, class, only the benefits considered as the minimis or the minimals are considered as tax exempt. So, all others benefit na given sa given by a employer which are not included in the listing of de minimis benefits are not considered as de minimals, but this is subject to income tax as well as with with holding tax on compensation income. So naatay mga latest na mga list of de minimis benefits of both managerial and rank and file ng mga employees for income tax purposes. So, all allowances regularly received sa atong mga employees are subject to income tax except na lang those that are enumerate na karon within the stated ceiling amount. So, mga monetized unused vacation like what I have said earlier, katong mga wala na to na mga nagamit ng mga vacation leave, it will credit to the employees not exceeding 10 days no during the year. Then monetized value of vacation and sick leave credits paid to government officials and also sa mga employees sa mga private, and then also mga medical cash allowances na to dependents of employees not exceeding 750
pesos per employee per semester or mahulog siya as 125 pesos per month. And other company man gud na sila ginahatag nga rice subsidy or paghatag nila og 1 sack of 50 kilo nga rice or if in monetize nga value, pwede sila maghatag og 1,500. So this is the rice per month, ang rice per month no amounting as long as dili siya mo exceed og 1,500. Then ang uniform ninyo, inyong mga clothing sa ginagamit ninyo sa sa kumpanya, naa na sila clothing allowance not exceeding to 5,000 pesos. So, kuan jud no, daghan supposedly og mga de minimis benefits but it will still depends on the company kung unsa tong ilahang ihatag sa inyo nga de minimis na mga benefits. Then, next is the kuan ano, overtime pay. Ko, ma'am. Um, okay, Sayon? Overtime pay. This refers to premium payment received for working beyond regular hours of work, which is included in the computation of gross salary of employee. Back pay and overtime pay constitute compensation. Okay, ang sa overtime pay, this is a premium payment na gina-receive for working beyond sa tuang mga regular hours. So what I have said earlier pod, if maka-render na mag 8 hours inyong trabaho, beyond 8 hours kay mahulog na siya as overtime pay. So this is working beyond regular hours of work which is included na siya in the computation sa gross salary sa isa ka empleyado. Then, how about the profit sharing? Oh, wow. Go, April. Profit sharing. It is the proportionate share in the profits six feet the business received by the employee in addition to his wages. Okay, so profit sharing, it is a proportion or parte sa share in the profit sa isa ka business na ilahang trabahoan received by the employee as an addition sa iyahang wages. So if naay naamoy kasulatan dito or na indicated sa inyong contract na inyong gipirmahan nga upon working sa ilahang company kay naay maghatag ang company ninyo og profit sharing sa mga employees nila. So in that sense, if there is a profit sharing, maghatag og proportion of share ang isa ka kumpanya nga madawat sa empleyado as an addition sa iyahang wages. And then we also have awards for special services. Awards for special services. Awards for special. Ma'am, Yes, Erica. awards for special services. The amount received as an employee or suggestions to employee resulting in the prevention of theft or robbery. Awards for past services and the like are also compensations. Okay, thank you for that, Erica. So, awards for special services. So, this is a amount nga ma-receive sa isa ka empleyado as a award sa iyahang special services na gi-provide sa isa ka kumpanya or even mga suggestions na
For example, magkaroon sila og mga evaluations from the different employee, so that made it as a suggestion sa mga employer nga kuano, for example, class, this case mong good kay nahitabo ni siya in real life, especially katong nagatrabaho ko sa 7-Eleven. Naay instances man good, especially dito dapit sa matina-apply, daghan jud kaayo og shoplifter. Og may na lang ang amo ang gwardya kay hawd kayo maglantaw og mga tao, no? Mabasa dayon niya og kung kinsa tong mga shoplifter kadto na ay ginabuhat na mga di mao. Mao to siya, kuan class, gihatagan namo siya og award for his special services nga gidakop jud niya tong mga shoplifter, kulong jud niya ang mga shoplifter. And then napod siya gwardya nga ka-shift niya nga ilabtanon sad, mao pud to siya nasumbong na kani ang gibuhat sa iyang kauban, and nadakpan pod niya ang isa namo ka cashier nga naay ginabuhat og mga himala, sa likod sa iyang kaha and whatsoever. So mao to siya, gihatagan namo siya og award sa iyang special services. So that is an additional sa iyang basic salary, or mura na siya mao as his compensation. Ha? Kaulawa na ma'am, ay masakpan. Katong kuan, Angelord, nagatrabaho ko sa Lanang as a assistant store manager sa 7-Eleven pod. Sa 7-Eleven daghan jud kayo kon shoplifter. Naman gani kuan, kuan class, dara sa may Matina Crossing na branch, sila man gud tong amo ang kakompetensya dati. Kabalo mo katong section, nakakita na mo sa section sa 7-Eleven nga puro Axe, puro deodorant. Kakita na mo ana ang section niya. Yes, ma'am. Yes. Nakakita naman mo na. Kabalo ba mo nga naubos jud ang isa ka section sa deodorant? In just 5 minutes, naubos ang isa ka section sa deodorant sa 7-Eleven. Tapos duwa sila ka shoplifter, naubos ang chocolate na section sa 7-Eleven in just 5 minutes. Wala kabalo ang mga associate nga nakawata na sila. Bakit itong Usa to ba siya? ilok, ma'am? Chapi. Ay kuan ma'am, baka Bro kay ilok, wala ma'am. sun kabantay ang guard. Wala sila guard. Actually, wala may booking ilok. Wala. Ang kuan manggod, kanang mga Axe manggod ng mga deodorant sa 7-Eleven, mao na siyang pinakamahal na mo nga kuan. Nga under sa health and beauty nga section. Mao na siyang pinakamahal na mga deodorant. Literal na ubos. Dati manggod, wala mi guard pag morning. Gabi lang mi na ay guard. Gabi lang ang available na guard sa 7-Eleven. Mao jud na. Kung mapansin ninyo, kuan, ang iba nga 7-Eleven walay guard pag morning. I'm not sure kung napansin na ninyo. Walay guard ang 7-Eleven pag morning. Gabi ra na ay guard. Diriya sa mo ma'am kay walay guard ang 7-Eleven sa gabi. Wala jud na depende na siya sa kuan. Pag corporate na siya, mabala ninyo, pag corporate na siya, na siya guard pag gabi. Depende sa franchise if magkuha siya og sarili niya nga guard na mo bantay. Pag wala Ginatanaw po siguro ma'am ang kuan no, population kung samukon ba. Katong Matina Crossing manggod, samukon siya nga area because dool siya sa eskwelahan. So daghan kay tao ana pag lunch. Sa trans. Trans ba nandara sa may kuan? Sa may crossing? Padulong playa.
O kaya padulong nga apply kay di ba Lagi na nay elementary. yes ma'am, naay Don Manuel diha og trans. O Duol man Don sila. Manuel ata ng kuan elementary Napod nga napod atubangan sa BPI. napod private diha ma'am katong Imar ma'am. Basta busy na siya og udto padulong og hapon. Ang time nga kuan sila shoplift sila udto nga daghan og tao. Kabalo mo ang technique atong katong shoplifter is naay pocket ang iyahang pantalon nga hantud baba, literal nga pocket nga taas kayo, hantud baba. So ginahulog lang nila dito ang ilahang mga items. Nya Yun loose ba? Ha? Pag-iunsa man to nila nga na anuhan man sila nakuha ag item. Bayad ang associate og ang manager. Sila ha i-deduct. Inana day na ma'am. Mao na ang Mm. weaknesses sa nagtrabaho ma'am no kung Oh. makawatan kamo magbayad. Kami jud ang magbayad. Katong na-shoplift ko og kuan, na-shoplift ko og actually wala siya na-shoplift. Lagot lang jud kaayo class. Gigamit niya ang deodorant sa kuan class sa store. Sa aplaya ko Adto nung ka-duty. Gigamit jud niya class. Lami kay iyang haplos-haplos yung ilok class. Katong kuan pa jud, katong Nivea pa jud nga deodorant ang gigamit. Gigamit niya ang bench nga So In Love. Ako wa na jud yung pampalit. Gigamit jud ang duha. Tunga na lang gud ang So In Love nga perfume. Tunga na lang ang spray. Nga na lang. Tag 5 ra mga Rexona, ma'am. Ay, Logi as in gigamit jud niya so kato maluoy man pud ko sa associate that time nga sila ang makabayad so gihapaan na lang nako tong Nivea og katong kuan so gibayaran na lang nako. Then katong mga nadakpan ako jud mismo ang nagdakop. Duwa mi sa guard. Kaduha na siya nagbalik not kaduha. Actually katatlo siya nagbalik-balik. Gihimo niya og grocery store ang 7-Eleven. Dala siya og bag. Sana Kanang all oy. sa kanya siya eco bag. Nagdala siya eco bag. Pagsulod niya, wala sulod yung eco bag. Inigawas niya, na sulod yung eco bag. Tapos, ang iyahang always ginapalit class, isa ka botilya nga water. Para dyan na iyang paliton. Then, syempre, before that instances, magagatan sa shoplifting, suki jud na mo siya. Kilala pa jud na mo siya. Nga na ba? So, murag trusted na gud na mo. Sa call center man to siya nagkatrabaho. So, call center siya nagkatrabaho. Wala lang pud mi. Tapos, murag lahi naman gud ang iyang action lang. Masig tuyok-tuyok dito sa kuan. Dito sa istante, ingana. Kabi mo, gikuha niya pinakamahal nga lotion. Duwa ka donut. Nagkuha siya og Nescafe nga katong nakapack nga katong ginainom gud nga Nescafe. Tapos fresh milk nagkuha pud siya. Nagkuha pud siya og dishwashing. Nagkuha siya og panlabang nga bar soap. Nagkuha siya og kuan og kanang palaman sa pan. A total of almost 1,300 tanan ang iyang nakuha. Basin magtukod left siya to. og 7-Eleven, ma'am. Ha? Basin gusto siya magtukod og 7-Eleven. Anak ka anak ka ni Misaya, "Te, mura naman ka naghimo naman ni grocery or personal grocery ni among tindahan. Kay katatlo naman ka nagbalik-balik." Gikasuhan ninyo siya, ma'am. Kuan, ang first option man gud ana sa shoplifter is first dapat bayaran niya times 10 ang iyahang item. Kung 1,300 ang iyang nakuha, i-times 10 ninyo 'to.
Mao to ang total amount na iyang bayron nun. 10,300 But at 13,000. 13,000. But this is the twist. Kay na makit-an man namo sa CCTV kung unsa tong iyahang gipanguha 3 days prior sa iyahang pag-shoplift, bayaran pa jud niya tong mga item na iyahang gipanguha. So niabot na ang iyahang bayron nun og almost 30,000 ang iyahang bayron nun for that 3 days nga shoplifting niya. Mao to siya nga gikuha sa iyahang supervisor ang iyahang mga cellphone, iyahang mga gadgets and all kay i-convert into money para mabayaran lang mi. Naghangyo sila kung pwede ba daw half ang bayron sa 30,000. Okay. So dawat na lang mi atong 15,000. Dako naman pud to, di ba? Katong 15,000 gi-award na mo dito sa guard. Wala na lang pud ko nagdawat dito sa kuang part. Gihato na mo tanan sa guard. And then gipakulong pa namo siya og isa ka adlaw. Ang problema sa pagkulong sa iya haklas kay nahulog siya og Friday. So makagawa siya og Monday. Supposedly 1 day lang. So sakto man Friday sa gabi siya na nagkuan ng shoplift Lunes. na extend siya hangtod Monday. Ana siya. Napod mi nadakpan niya ng shoplift og fresh milk. Anang dako nga fresh milk. Giinom niya sa sulod sa kuan sa store. Pero wala na lang namo siya gisita because buntis. Basi nangala. Ma'am, Okay, basig mga anak dito sa among tindahan og ahat kami pa na isala. kanang Swerte mo na, ma'am. Maanakan ka. Hala, kanang nya ano ma'am ba? anya ang iyahang gipangkaon, gipang shoplift niya, patay oy. Nya buntis siya. Ma'am, kanang ano ma'am ba? Mangutan Yes, ako. Angel Lord. Kanang dati manggod sa 7-Eleven pag sulod na ako ba kanang uho na gani kay ko ma'am. Kanang Hala, pagkuha na ako sa tubig inom dahil ako nakalimot kog bayad. Mo na ang cashier giduol dahil hala. nako. Nangay kog pasaylo ma'am ba. Pero kana Oh. gud siya ma'am na problem siya ma'am. Dili ba ka makuha na ma'am ko. Kay makita man sa CCTV O ko. kung makitaan ka sa CCTV tapos gisita ka, as long as na imuhang isa ka tiil, wala pa kagawas og tindahan, okay ra. Okay lang. Pero pag nakagawas na ka sa tindahan, it means shoplifting na siya. Pero og kung nibalik dayon ka nga, ay nakakalimot ko og bayad ani, okay ra. Pero og kung ang literal gidaganan na jud nimo, shoplifting na to. Ginom man gud nako wala pa resibo. Okay lang ba na mag-inom ka sa imong item as long as napaka sa sulod. Pero bayaran nimo. Katong Oo. parehas ako example ka ganyan nga, gigamit ra jud ang deodorant wa gibayaran, lahi na to. Kato siya. Ako man po nag-inom ko og mga mga drinks while nagkatuyok-tuyok sa 7-Eleven pero bayaran siya po na ako. Even sa mall, nga na akong ginabuhat. Mag-inom og tubig. Kanang magkuha og kanang mga soft drink sa 7-Eleven mo ba niya inuman unya kanang magkuha na pug balik. Okay lang na siya ma'am or na sila Dili na siya okay. Mahulog Japon siya as thief. Oh, o kung stricto jud ang 7-Eleven, kapara sa kuha dito sa Aplaya, ginasita jud nako, ginapa times 2 nako ang bayad. Wala Sa man gud customer. mga kuan ma'am ba kanang ginabutang sa sulod ma'am ba kanang mga palisigo na ginabutang sa 7-Eleven na makita na ako. Oh, mao po na mali sa iba. Kami man gud Dapat- dito dati, puno dapat- jud may og printed policy. O kana Dito, ma'am para ma-aware po mm. ng customer. Mo Dito na kamalian sa sa kuan, manager. depende man gud na sa kuan sa pag-handle sa manager. Ingana. Sa manager jud na siya mahulog tanan kay di man pwede magbuot-buot dati ang mga associate. So depende sa initiative nga naa ang manager kung unsaon niya na ang mga ingana ang cases. So mao to siya sa awards for special services. Then we also have the beneficial payments. This is where an employer kay ginabayaran niya ang mga income tax na
nga owed or na utang no or liability sa isa ka employee as an additional compensation income. Then naa sad tay mga other forms of compensation. So unsa-unsa to sila? First is shares of stock nga na-receive as a compensation. Then employee stock option, cancellation sa iyahang utang, insurance premium as compensation, then income tax paid as compensation no. So in our module, we have here the an illustration no sa mga taxable or gross income na pwede ma-belong sa sa tuang mga tawag ani sa tuang gross income nato kung paano sa makalculate ang gross income nato or mga gross taxable compensation income nato. So here is first si Miss C daw is a single. Reported the following income for the taxable year 2000 of depende sa inyo ha 2009, 10 or 11 ba. So salary for the year niya is 384,000 niyang madawat. Then sa 13-month pay niya, naa siya madawat na 33,000. So if iyang 13th month pay no kay 33, it means iyahang monthly kay 33,000. Sana all. Then honorarium as a speaker if naa siya if naa siya mga giatinan na mga nag guest speaker siya kay naa siya honorarium nga 2,000. Then naa siya commission nga 5,000 and as a director naa siya fee nga 50,000 and nag-avail siya og vacation leave niya or vacation leave pay included nasa iyahang salary is 12,000. So na note dara included na sa iyang salary 12,000. And then cost of living allowance or the COLA na siya 9,000. Then interest income from the time deposit niya sa iyang BPI kay 3,000 and royalty income from mining. Net of final tax nga 70,000. So the question here is, Miss C retired at the age of 45 as of December 31. Buta na to dara 2009. So receiving a retirement pay nga 1 million. Sana all mag-retire nga naay 1 million. So what is the gross taxable compensation income of Miss C for 2009? So to calculate the gross taxable compensation income of Miss C for 2009, for example, would be, so iyang salary for the year 2009, di ba, kay dito stipulated na 384,000. So, under siya sa gross taxable compensation income. Ang salary of the year nga 384. Then, ang honorarium kay taxable pod siya. Na ay 2,000 nga honorarium as a speaker. Then, commission niya kay kuano ang 13-month pay. Ang 13-month pay class dili man na siya kuan taxable. So, kuan ang honorarium ang taxable dara ang commission taxable, then fee as a director also, and kuano cost of living allowances because availed vacation leave pay niya as what it is noted here, it is already included sa iyang salary. So cost of living allowances nga 9,000 and hala ma'am, nga naman kuan ma'am, ang retirement pay niya kay apil sa kuan sa taxable kuan gross taxable compensation income. Later on sa mga notes, basahon nato na sa mga notes. Nagbutang ko og notes dara para ma-guided na may guide or ma-guidean mo sa ma-guided mo sa kuan sa problem. So retirement pay nga 1 million. So ang total gross taxable compensation income niya class is 1,450,000. So you have to add all the taxable na mga kuan
compensation income. So, total of 1,450,000. Walay So, labot ang 13-month pay. wala ilabot ang 13-month pay sa taxable. So, the retirement pay of Miss C is subject siya to tax even though her employer complied with the retirement requirements because of the reason nga nag-retire siya at the age of 45. So early siya, 'di ba? Ang 'Di ba, ang retiring age na to as what we have discussed is 50 pataas ang retiring age nga dili siya ma-appeal sa taxable. Pero sa case ni Missy, at the age of 45 pa lang nag-retire na siya. So mahulog Japan as taxable ang iyahang ang iyang retirement pay. So panduha, with regards to the vacation leave pay, the above situation reveals that the vacation leave pay is availed na siya and included na siya as salary niya. Then, cost of living allowance pod is taxable. Then, interest and royalty income are subject na siya to final withholding tax. So, they are a passive type of income na not compensation income. Okay? So, passive type of income na siya, dili na sa part sa compensation income. So, therefore, these are no longer reportable sa annual tax return. So, panglima nga note nato diri sa to ang problem, the non-taxable 13-month pay is now, 'di ba? 82,000. So nagtaas na siya. So 82,000 na ang not taxable na 13-month pay. So that is all our discussion no for the gross income nato nga discussion for today. Wait lang. Feeling na ko malate ko sa isa ka klase. Dahil ilang klase good morning lang ko sa pikas kadali. Kay kagahapon na late di ay ko, nakalimot ko og good morning. And have you heard the news na ba that kilala niyo si Sir Brian, our program head? Yes, ma'am. Kilalang kilala. How about the other? Yes, ma'am. Cortez, ma'am. Yeah, yes, Sir Brian Cortez. Just right now, Manggod, her mother passed away. Gani, ma'am. He posted it in his, ano, Sakit ba na, ma'am? Sakit ba ang sakit? Nasakit ba yung mama? kato gani ang dakong question mark sa mua upon hearing the news because kuan Manggod, healthy mo to iyang mama. Murag wala may na dungog nga problem sa iyahang sa iyang